Hi guys! Sa video ito, ipapakita natin ang pag-repair sa hindi gumaganang exhaust fan at ceiling fan. Ako nga pala si Papa Rolly at kung hindi pa ninyo ako kilala, ako ay may mga video sa YouTube na naglalaman ng mga tutorial, DIY at iba pa patungkol sa gawaing bahay. Pwede po ninyong panoorin ang aking mga video sa aking channel. Guys, may bago tayong project, yung exhaust fan hindi gumagana, yung electric fan di rin gumagana, yung power ng kasi nakakonekta dito sa may kumuha ng power doon sa switch ng electric fan baka naapektuhan na kasi may capacitor yun, baka naapektuhan yung although yung exhaust fan din wala namang capacitor yan, pero yung ceiling fan may capacitor yan. So yung start up nandun ang problema, so checkin ko yung connection, baka dito na lang kukuha ng power dito sa lights. Dati tumatakbo siya, di ba? Tapos bigla na lang nawalan. Ilang araw pa nagamit. After 1 week baka may tama na yung baka naapektuhan yung capacitor Pero yung electric fan walang yung ceiling fan walang sayad, walang bago po siya umuwi ng diretso nilang pagkawan lang siya. Pero doon may tumutunog nung bago masira. Baka nandun nasira. Pero pag-iwalayin ko na rin kasi dapat pag-iwalayin. So nung nandun may tumunog doon. Baka naman dito may gas-gas ba? Kasi parang napapansin ko may wire na parang nahila yung wire. Guys, temporary nilagyan natin ang power yung electric fan. Yung exhaust fan. So, yung exhaust fan gumagana. I-video ka. Walang tama yung exhaust fan. So, may sira yung ceiling fan. I-checkin natin yan. Gawin natin itong wire na to. Ilipat natin dito. Pagagapangin natin. Tapos kukuha ko dun sa outlet. Para may sarili siyang hindi na siya nakakonekta kung saan saan. Para kung may emergency, pwede niyang hugutin. So ayun guys. Kita nyo, binukod ko ng linya yung sa exhaust fan. Tapos kumuha na ako ng power doon. Tapos ito naman ngayon, yun naman ang aalisin natin. Ngayon medyo nagkaroon ako ng tinanong ko yung mga nakatira dito. Tinanong ko yung mga nakatira kung ano yung naobserbahan nila. Kung siya ba ay nag-ingay o may sinasabitan. So, sabi nila may sinasabitan. So babaklasin natin siya. So guys, inalis natin yung ceiling fan. Yun guys, yung pinaplas natin kahapon, ang sira niya ay yung motor. So pinalitan yung seiko para
yung bushing niya. Kasi kahapon nag-spark nung ang sira niya. Wala siyang continuity ng maintenance. So, check namin yung kanyang fuse. So, yun isa. Nung nalagay yung fuse, sumakbo, nag-spark yung dito sa may stator ng wire. So, pinalitan na lang. So, ayos na siya. Kakabit na lang natin ngayon. Ayan guys, ito nyo, gumagana na. So ikakabit na lang natin yung ibang pyesa. Ayan guys, so umaandar na yan. Pandar na natin siya. And then yung exhaust fan, tinetest natin, napandar na natin. Doon natin siya kinonekta. Yun yung kulay puti. So makita natin sa labas. Makita natin sa labas. Ayan guys. Ay, susi ng kotse. Okay, tapos na natin yung trabaho dito guys. Tagumpay.